mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera. And nandito pa rin tayo sa programang Top Secrets. Alam niyo po ba na nawala ang ating top secret sharer? Bigla na lang siyang bumitiw. Alright, subukan natin siyang tawagan ulit. Kapag sumagot, sige, siya pa rin. Pero pag hindi, magpapaalam na ako Kabisyo ha. Kasi oras na para tayo'y matulog. At baka nakatulog na rin tong top secret sharer natin. Hello? Hello. Hello, sis? Hello. Hello? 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 Carlson? Hello. Hello po. Carlson, ikaw ba to? Opo. Ayan, Carlson, nawala tayo. Nawala ka, bumitaw ka kanina. Hindi kayo po yung nawala eh. Ay, ako ba'y nawala? Sorry, nag-commercial lang tayo. Ito naman. Kamagalala, hindi pa naman kita iniiwan. Ano nang plano mo ngayon sa setup ninyong dalawa? Ayun nga, DJ Rocky. Actually, kakakausap lang namin kanina. Ay, kaya ka pala bumitiw. Ikaw talaga, dinahilan mo pa ako eh. Tingnan mo ikaw. Hindi, kakakausap lang namin kanina, DJ Rocky. Parang pinag-usapan namin, ganun. Yung mga sitwasyon, anong plano namin. Ilan ba anak niya? Isa lang. Ilan taon na? 4 years old. 4 years old. Na-meet mo na yung anak niya? Hindi pa, nakikita ko lang pag nagbi-video call siya. Sa side niya, may mga nakilala ka ng tao, pamilya, kaanak, kaibigan? May mga yung ibang kapatid niya. Parang yung 4 na kapatid niya. Na-meet mo na? Nakaka-chat ko lang kasi pag nagtatanong ng dun sa kanya, dun sa kanila. Hindi ko pa na-meet personal, kumbaga nakaka-contact lang, ganun. Pero palagay mo, yung mga nakakontak mo naman na yun, alam nila na parang may something kayo nitong lalaki? Opo. Wala ba silang sinasabi sa'yo tungkol dito sa kapatid nila? Wala. Ikaw, sa side mo, sino-sino naman yung nakakilala dyan sa lalaki? Lahat. Nanay, tatay mo, kilala na? Oo, pero hindi nila tanggap. Kasi nga may anak na. May anak na. Tapos parang ang liit ng tingin nila. Kasi nga pogi lang, ganon. Pogi lang, ganun. Ano man dahilan kung bakit kayo naghiwalay nung seaman mong ex? Nahulihan ko kasi siya na mga foreigner. May foreigner siyang babae? Ganon. Actually, andito siya sa Pilipinas ngayon, pero wala. Hindi ko alam. Parang wala na din. Parang nawala yung love, nawala na rin. Parang okay na lang din sa akin. Parang ganon. May tsura ba yung ex mo na yan? Oo. Pogi din. Pogi din. Sino mas pogi? Yung ex mo o yung ngayon? Yung ngayon. Kinikilig talaga siya, oh. Ang tanong ko sa'yo, okay ka lang ba na ganyan yung setup ninyo? Siyempre, DJ Rocky, hindi. Kaya parang may dati okay lang sa akin. Parang pag nagpapaalam na siya na, pumunta mo na ako sa baby ko, ganyan. Okay lang sa akin. Pero ngayon kasi iba na eh. Hindi, parang na-hurt na ako. Parang ganon. Parang tinatanong ko sa sarili ko na parang, ay, deserve ko ba to? Parang ganyan. Kasi lahat ng mga friends ko, against sila eh. Parang ganon. Sa tingin mo ba deserve mo? Oo, hindi? Hindi. Real talk, hindi talaga. Anong gagawin mong paraan para luminaw yung meron kayo?
DJ Rocky, ang gulo, hindi ko alam. Hindi ko masagot. Hindi mo masagot o natatakot ka sa tunay na sagot? Hindi ko alam, DJ Rocky. Pero alam mo yun, DJ Rocky, alam ko naman yung dapat gawin. Alam ko, pero hindi ko alam kung bakit hindi ko magawa. May question ako. Kung sakali bang may mabuo, okay ka lang dun? Hindi ka ba natatakot na magkaroon kayo ng anak din? Takot din. Takot ako, DJ Rocky. Pero one time, pinarang ko siya. Na-prank ko siya, DJ Rocky. Pinrank mo siya na buntis ka? So, sabi ko, wala, buntis ka ako. Alam mo yung DJ Rocky, na-appreciate ko siya sa siguro dahil din doon, na-appreciate ko siya parang hindi ko narinig sa kanya na, uy, palagdag mo yung bata. Walang ganun. Wala ko narinig ganun. Parang mas minahal niya ako nung gabi na yun. Parang pero na-disappoint siya nung sinabi ko na, it's a prank lang. Parang gusto niya kasing sabi niya, gusto niya daw magka-baby. Pero hindi niya sinabi na gusto niya magkaasawa. Kinilig ka dun sa part na tanggap niya yung baby pero ikaw bilang magiging katuwang niya sa buhay, wala naman siyang binanggit. Eto na lang. Ano na lang message mo sa kanya kung nakikinig siya ngayon? Anong tawagan ninyo? DJ Ano? Love. Love, sige na. Tawagin mo na si Love. Bigay ka na ng message. Alam ko tulog ka na ngayon kasi may pasok ka mamaya 3:00. Pero, ang hirap. Sobrang hirap ng sitwasyon. Parang, ayun, DJ Rocky, ang hirap. Nabablanko ako. Hello, DJ Rocky? Hello, Carlson. Wala kang maisip na sabihin? DJ Rocky, kinakabahan ako nung sinabi mo mag-message ako sa kanya. Mag-message? Sige. Kaya mo pa, hindi na? Pero okay na ako, medyo tumuwag. Parang nakapag-share ako. Kinikilig ka nga habang nag-share ka, ha? Hindi. Sabi nung iba, sana all kinikilig. Pero alam mo, ako, hindi naman ako talaga nagbibigay ng advice pagdating sa top secret. Pero ako, linawin mo kung ano yung meron kayo. Kasi, ikaw din, 'di ba, gumagana yung oras, tumatakbo yung oras. Baka mamaya, nandyan na pala sa gilid yung talagang taong para sa'yo, pero meron kang taong pinipilit na maging tama para sa'yo. Alam mo yun? So, yeah. I wish you all the best. Sis Carlson, I wish you all the best. Sana matagpuan mo yung tamang tao na hindi lang masarap, hindi lang pogi, kundi talaga mamalak ka sa buong mundo. Okay? Opo. Anyway, wishing you all the best, Carlson. Maraming salamat sa pagtawag and salamat sa pagtitiwala. Thank you. Bye. Hindi mo matatagpuan yung tamang tao para sa'yo kung pinipilit mong maging tamang tao yung maling tao. Ulitin ko, hindi mo matatagpuan yung tamang tao kung pinipilit mong maging tamang tao yung maling tao na kasama mo. Uulitin ko pa ng isa. Hindi mo matatagpuan yung tamang tao kung hindi mo pa binibitawan yung maling taong pinipilit mong maging tama para sa'yo. I think that sounds better. Kailangan mong bitawan yung maling taong pinipilit mong maging tama para sa'yo.
para ikaw naman yung matagpuan ng tamang tao at nang sa gayon, ikaw din maging tamang tao para dun sa tamang taong nakalaan para sa'yo. And kailangan malinaw talaga. You should always check the label. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, pwede naman, pero bukas na, okay? Tulog na tayo. I mean, ako pala, uwi pa ako, tulog pa ako, biyahe pa ako, di pa ako agad makatulog pala. Manunod muna ako, ganyan, o kung ano mang gagawin ko. Yayakap muna. Sana all may kayakap. Bukas ulit, magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Uy, ingat pala sa mga pauwi galing translasyon ha. Si Boy Pindot, dadaanan pa daw yung translasyon. Ingat, Boy Pindot ha. Baka maglakad ka pa uwi. Disiplinado po sana tayong lahat, no? Kahit tayo po ay namamanata at kahit gusto po natin na gawin tong mga bagay na to. Pero sana na ayon pa rin sa batas, no? Anyway. Yeah, bukas, magsama-sama tayo 9 to 12 midnight. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's number one. Metro's number